Malamig pala rito. Kain na tayo para mamaya ay magpahinga na dahil napakainit sa labas. Para mamaya, pag nanood tayo ng concert, ready tayong tumindak doon sa kanta ni James Taylor. James Taylor nandyan na, doon na sa hotel niya. So tayo naman ay kumain na at bumalik tayo sa hotel. Yun. Ayun. So sa kanya, anong pangalan? German sausage. Ito, winner. Okay. Ang winner ba hindi German? W-I-E-N-E-R. Pero sa tingin ko, German din to eh. Makita ko yung texture ng pagka-sausage niya. Ito yun guys. So, ganyan. See? At ito ay ground beef with the sausage. German sausage niya. Sarap. Yung kanyang lettuce wala na oh. Wala na silang wala nang lettuce. Bakit wala na? Kasi ito, walang lettuce. Nung una ito, maraming lettuce ito. Dun Sa picture. sa patalastas nila, may lettuce din ito. Oo. Ito yung kanya. Ito naman wala. Okay, Tinipid na nila talaga. Wala na. Tinipid na nila. Ito yung winner. Parang pareho lang ito at saka yan na sausage. Pero na-winner lang because of this siguro. Pag tumataas ang gasolina, nag-iiba rin ang size ng mga ano. Tumaas ang Nababawasan. Tumaas ang gasolina, wala na. Tumaas na rin ang ano. Mga ako. Yung ano mo? Wala na chili karne mo? Chili? Apa? Ito, lemon water. Ay, yes. Thank you. Thank you. Okay na? Ay, eto yung voucher namin. Ah. Kasi yun nga, nagpa-book ako 2 months before the concert. Ngayon, with this voucher, kasi ito, merong pipil upan dito. Kailangan ipaprint natin ito dito sa SM. Saan yung store?
na dyan. Pang overtaking, kontra. Arena? Wow, malamig pala rito. Ano? Diyan mo? Floor tayo. Ha? Sa 5th floor. Ayun. Yan ang pwesto namin sa pinamataas. We will be going to the top. Oh my God. Nakita natin ng personal si James Taylor. Ngayon lang pumunta rito ah. Oh my God. It's my first time. Our first time. Lagi namang first time. It's first time na pinapagawa. I'm a virgin. I'm a virgin. Virgin siya, guys. Ha? Sos na misplace mo man da jay ba? Kung pumili na sa ulo. Kaya nga nag-ano ako eh, yung stage ang ating tinignan doon. Doon tayo nakano, bakit nandito tayo sa gilid ng ano? Alamat. Kaya nga yung stage ang tinignan natin doon sa ano bitaw, di ba pinapili tayo sa Sa gitna, sabi ni Anga. nag-iba naman ng posisyon na ng stage. Sa pilit na. Yun, salamat kayo. Yun. Ito pala yun. Ha? Yung style niya, yung ano gano'n. Eh, ganun talaga dahil maraming taong mga seater. Para ako nang Kalma ka lang.
dami ng mga tagahanga ni James Taylor. Eh kasi ang time is, ayan, 7:35 na. Nung dumating tayo dito 7 lang eh. Kanina wala pa, ngayon dami na eh. Hanggang 8 ito, mapupuno ito. Daming fans ni James Taylor.